Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala al-ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah fa innaka asdaqal hadithi kitabullah wa innal khayra huda hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. I always say alhamdulillah because that is supposed to be openly said in every moments of our life. As we know, alhamdulillah, that the very important topics to be discussed in our every lecture, I think, alhamdulillah, it is about Allahu subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, we know verily that only Islam is the religion taught by all the prophets of Allah subhanahu wa ta'ala, and all of them, the 25 prophets, as we know in the Quran, mentioned by names, starting from Adam alayhi salam up to the last three prophets of Allah subhanahu wa ta'ala, Moses, Jesus, and alayhi salam, and Muhammad sallallahu alayhi wasallam. May peace and blessing peace with all of them. Alhamdulillah. So as we know also that all the prophets, alhamdulillah, as we know that they have with them the proofs, with the book. The time of Abraham, Moses, David, Jesus alayhi salam, and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillah, of all those books, as a matter of conclusion,
from Allah subhanahu wa ta'ala, all of those past, the past life, about the creation of heavens and earth and everything, alhamdulillah, is mentioned in Al-Quran. So alhamdulillah, the Quran now (1,400 years plus, 14 centuries had gone. Nothing changed. Because Allah subhanahu wa ta'ala has promised to protect it from any corruption, manipulation. Alhamdulillah. So, in my tonight's lecture, I would like to mention the narrative story of Prophet Isa alayhi salam. As in the Christianity, they believe that Jesus alayhi salam has divinity, claiming divinity, wherein he never ever claimed to have any share of divinity to the one who sent him, Allah subhanahu wa ta'ala. And now, alhamdulillah, inshallah, I would like to quote in one of the surah of the Quran, the chapter 3, entitled Surah Al-Imran, verse 3. Chapter 3, starting from verse 44, and alhamdulillah, as the time we will try to, inshallah, to quote whatever be the possible time to include in this tonight, inshallah, narration. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكِ بِكَلِمَةٍ منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت ربي أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال ذلك الله يخلق من يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآيات من ربكم أني أخلق لكم من الطير كهيئة الطير فأنفخ فيه ويكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبصار وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة وأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآيات من ربكم واتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم. So, Alhamdulillah, in the narration, the Surah Al-Imran, chapter 3, ayat 44, as translated in Lugatul Inglesiya, translated into English. This is a part of the news of the game unseen, the news of the past nation of youth, of which you have no knowledge, which we inspire you with you, O Muhammad. You were not with them when they cast lots with their pens as to which of them should be charged with the case of Maryam. So we know Maryam in Christianity, they called her Maria. Nor were you with them when they disputed. Remember when the angel 𝗣𝗲𝗾 said, O Maryam, verily Allah gives you the glad tidings of a word V, and he was. Isa, the son of Maryam, from him, his name will be the Messiah, Isa, the son of Maryam, not the son of God, heard in honor in this world and in the hereafter, and will be one of those who are near to Allah subhanahu wa ta'ala.
He will speak to the people in the cradle and in manhood. And he will be one of the righteous. She said, O my Lord, how shall I have a son when no man has touched me? He said, so it will be, for Allah creates what He wills. When He has decreed something, He says to it, only be, and it is. So, malaman natin na si Miriam, na sinabihan siya ng Angel Jibril na magkaroon siya ng anak, at naturally, ang kanyang instinct na magtatanong siya kay Angel Jibril, paano ako magkaroon ng anak na wala pa siya, kung baga sa ngayong panahon, yung mga boyfriends, nobody has touched her. So wala pa nagkakahawak sa kanya. So impossible na inisip niya magkakaroon siya ng anak. Pero ang hindi niya alam, lahat ng kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mangyayari sa sinasabi niya, kun faya kun. Be and it is. So alhamdulillah, hindi ibig sabihin na kung si Jesus na pinanganak siya na walang ama, siya ay Diyos. Subhanallah. Alam natin mga kapatid, si Propeta Adam ang unang tao na dapat din itunuring na bilang Diyos. Dahilan, siya ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala galing sa wala. At lumabas siya, subhanallah, matanda na. Subhanallah. So, galing sa wala. Walang ina at walang ama. At siya ay galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ikalawa, na ang kinds ng yung paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga sangkalibutan. At pangalawa, na si Jesus na may ina pero wala ama. Subhanallah. At ang isang babae, nilikha galing sa isang tadyang ng lalaki. Yun na ay si Eva. Subhanallah. So, mayroon na tayo tatlo. Di ba? So, subhanallah. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, hindi niya kailanman kailangan na may machinery. Yung manufacture ng mga tao. Subhanallah. Alhamdulillah, sa pamagitan ng spermatozoa at yung exer ng babae, subhanallah, na makikita natin maraming mga kalalakihan at kababaihan na bubuhay sa ngayong panahon. Wa khalaqa minha zawjaha wa batan minhuma rijalan katiran wa nisaa. Subhanallah, sa ayat yun. So galing sa kanilang dalawa, alhamdulillah, na umabot na tayo ng mga
7 billion dito sa mundo. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi mahirapan maggawa kung anumang bagay niyang naisin. Nag-umpisa sa paglikha ng yung heavens, yung itong earth, mga anumang bagay sa loob nito, in between nito, ang tao, mga hayop, at mga halaman, mga bagay na mga kailangan ng tao, subhanallah. Sinasabi lang niya, be, and it is. So, alhamdulillah, ituloy natin ang sabi ni Maryam. She said, "O my Lord, how shall I have a son when no man has touched me?" He said, "So it will be, for Allah creates what He wills. When He has decreed something, He says to it, only be, and it is. Kun fayakun." And Allah subhanahu wa ta'ala will teach him, Isa alayhi salam, the book and hikmah, the sunnah, the faultless speech of the prophets, wisdom, and the Torah and Injil, and will make him, Isa, a messenger to the children of Israel, saying, I have come to you with a sign from your Lord, that I designed for you out of clay, as it were the figure of a bird, and breathed into it, and it becomes a bird by Allah's leave, and I heal him who was born blind, and the leper, and I bring the dead to life by Allah's leave, and inform you of what you eat and what you store in your house. Surely therein is a sign for you if you believe. So alhamdulillah, bago natin magkakalimutan, ang lahat ng mga propeta pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo sa panahon nila. Subhanallah, sila ay may na tinatawag na miracles. So alhamdulillah, si Jesus, nagagawa siya out of clay. Nagiging ibon. At napagaling niya ang bulag. Ang tao hindi makakita nung nilikha pa sa sinapupunan ng kanyang ina. At yung may leprosy, leper, at ang matindi doon, ang taong patay ay binibigyan na ng buhay. Anong sinasabi na? Sinasabi ni Jesus alayhi salam, bi'idnillah, to the will of God, to the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi siya nag-angkin ng sarili niya na may power siya. Subhanallah. Subhanallah. Sa panahon ni David, di ba, nakikita natin sa mga istorya na nagkalaban niya si Goliath at malaking tao, giant, siya ay karaniwang tao lamang. So anong pinagamit sa kanya? Yung parang pitikan.
Hinahagis niya doon kay Goliath. At natalo si Goliath. Yung ama niya na si Solomon, pwede na makausap yung mga hayop. Lahat ng mga ang bagay dito sa mundo, pwede niya gagamitin alinsunod sa kagustuhan niya biidnillah, by the power of Allah subhanahu wa ta'ala. So it is not para bang naiiba, na-amaze tayo, na-wonder tayo na mga power ni Jesus alayhi salam. Akala natin yun ay maitukoy natin na siya ang Panginoong Diyos o anak ng Diyos. And alhamdulillah, i-continue natin sa Surah 3 verse 49. He will make him Isa a messenger to the children of Israel, saying, I have come to you with a sign from your Lord, that I designed for you out of clay as it will the figure of a bird, and breathed into it, and it becomes a bird by Allah's leave. And heal him who was born blind and the leper, and I bring the dead to life by Allah's leave. And I inform you of what you eat and what you store in your houses. Surely Allah, and therein is a sign for you, if you believe. For I have come confirming that which was before me of the Torah, and to make lawful to you part of what was forbidden to you. And I have come to you with a proof from your Lord. So fear Allah and obey me. Truly, ito na ang pinaka-bottom line. Truly, Allah is my Lord and your Lord. So worship Him alone. This is a straight fact. So alhamdulillah, alam natin sa isa sa mga quotation na bababasa natin, si Jesus alayhi salam ay para sa mga Israelite. He was sent by Allah subhanahu wa ta'ala to the children of Israel, not to the whole world, to the whole mankind. Hindi tulad ng ating mahal na propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ay alhamdulillah pinadala sa kalahatan, including to jinns and mankind. Siya ay rahmatul lil alamin, a mercy to the whole mankind. Alhamdulillah, ang ating propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So si Jesus, alinsunod sa katuruan ng Christianity, siya ay pala sa Jews lamang. He was sent to the lost sheep of Israel. Tandaan nyo mga kapatid, he was just only sent to the lost God of Israel. Hindi sa mga Pilipino, hindi sa Amerikano, hindi sa mga Rusyo, at ano-ano pang nasyonalidad. So, kaya alhamdulillah, ang katotohanan, ang sinasabi niya, ang bottom line, para tayo ay mag-clear off ang ating guni-guni, ang ating mga kaisipan. Sinasabi niya, ang aking Diyos, pati ang inyong Diyos, ay isang Diyos lamang. So yung ang dapat natin sasambahin.
So ang sabi sa Quran, Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum fa'budu hada siratum mustaqim. So alhamdulillah, dito tayo sa tinatawag na Christianity. Alam nyo mga kapatid, sa humanity, ang Christianity ay hindi alam ni Jesus Christ. Alam nyo yon? Hindi niya alam. Ang nagbigay ng pangalan niyan, alinsunod sa inyong mga narration, sa inyong mga katuruan, yan ay galing sa pagan, sa kalaban nila. Ang words Christianity. Hindi yan tinuturo ni Jesus alayhi salam. Ganun pa man, yung sa mga Jews, hindi na tinuturo ni Prophet Moses alayhi salam. Yan ang mga gawain lang nila. Sa kuro-kuro nila, according to their own accordance. So, ang katuruan ng uniform message ng nag-iisang Diyos ay to believe in the oneness of God. Yan ang tinatawag sa Islam, Tawhidullah. At ang importante sa Tawhidullah o monotheism, kung sino man sa atin dito naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at bago siya namatay at nalaman nila ang katotohanan at naintindihan niya sa kalooban niya na walang nagpursigi sa kanya, na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, siya ay papasukin sa paraiso na kahit wala pang siya nagagawa. Subhanallah. Tignan nyo. Ito ang kagandahan sa mga kayo, na hindi maniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi din maniniwala na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang huling propeta at slave ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhala jannah. Subhanallah. So ito ang good news sa inyo mga kapatid. Kaya mag-isip-isip kayo bago kayo maabutan ng huling araw na maniwala kayo sa katotohanan na wala kami mga Muslim, mga tunay na Muslim, wala kayo maibigay sa inyo mga diamond. Nasasabi ko na sa una. Wala kami maibigay sa inyong kayamanan. O ang mga lupa namin sa kapaligiran ay kinukuha ng ibang tao. Pero alhamdulillah pa rin ang sinasabi namin. So ito, bago alhamdulillah bumalik dito si Isa alayhi salam, si Jesus Christ sa second coming niya, alhamdulillah, dapat 50 years before His coming, the coming of Jesus Christ, that all of us will be truly, sincerely become Muslims. Dahilan, alhamdulillah, yun lang ang katotohanan na wala ng ibang katotohanan maliban sa kataruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nagpapadala siya ng maraming propeta at pinaka-known ay nabanggit sa pangalan sa Quran na 25 prophets na subhanallah na ganun pa rin ang kanilang mensahe na walang ibang Diyos na dapat natin sasambahin
maliban sa Allah, na kami ay pinadala lamang. If you believe in us, you will be like us. In what? In purpose. Kasi walang pagkakaiba natin, pati mga prophets. Tandaan nyo mga kapatid, maliban lamang sa paniwala na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. At alhamdulillah, sa pagbalik natin sa next week, sa Monday na ganitong oras, may tukoy natin, alhamdulillah, we can touch the story of Maryam and the second coming of Christ. Inshallah, dahilan sa aking paningin, ang pinaka-importante, ang topic na pag-usapan natin hanggang maintindihan natin na wala ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, hindi ko na patagalin pa at inshallah by next week, hingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na bigyan tayo ng yung understanding at oras na inshallah magamit natin sa pagbabasa ng Quran. Masigurado ko sa inyo mga kapatid, I swear by Allah, kung magbasa kayo ng Quran na talagang concentration, focus kayo, mag-concentrate kayo, wala kayong ibang makikita kundi ang katotohanan. Wallahi al-azim. So alhamdulillah, humingi tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina illa lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit ahdamana wansuna 'alal qaumil kafirin wansuna 'alal qaumil munafikin wansuna 'alal qaumil zalimin wansuna 'alal qaumil muhtadi. To the people who are practicing innovation, bid'ah. Ya Rabbal Alamin, mustajab ya Allah. And alhamdulillah, ya Allah, give tawfiq and hidayah to our leaders, to our scholars, Imam, protect them and make them as treasures for Islam. And Muslim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala